Dahil hindi napaghandaan ng COVID-19 pandemic, maraming eskwelahan ang ginamit na quarantine facility ng mga lokal na pamahalaan. Sa huling linggo ng darating na Agosto, gusto ng DepEd na magsimula na ang academic year 2020-2021. Ngayon nagsimula ng enrollment, gusto ng DepEd na mabawi na ang mga eskwelahan na ginagamit sa pakikipaglaban ng gobyerno sa nakakamatay na sakit. Meron pa rin mga schools na ginagamit pa rin na quarantine. Pero ang sabi nga natin, as much as possible, before the end of the month or the middle of the month, hindi na natin pinapahintulutan sila. Kasi syempre, kailangan nating iprepara yung mga ating paaralan. No? Isa na dito pong activity na gagawin ng ating administration stance sa pamumuno ni Undersecretary Alenga, yung pagdi-disinfect ng mga paaralan natin. Para sa ganon, kung sakasakali man no, magbago ang sitwasyon ngayon, handa yung ating mga paaralan. Sinabi pa ni Mateo na maaaring pakiusapan nila ang mga guro na tumulong sa paglilinis ng eskwelahan at matiyak na magiging ligtas ang mga ito, hindi lang para sa mag-aaral, kundi maging sa lahat ng mga gagamit ng paaralan. Diin ng opisyal, sakaling magbalik eskwela na ang mga guro, kailangan matiyak, masusunod pa rin ang minimum safety protocols. Pagdating do sa panahon na, let's say July, no, kung sakali magbago yung sitwasyon natin, baka ho i-allow natin yung iba, pero hindi full force po. May iba na pupunta on a skeletal force, no? Pero kailangan i-observe nila yung minimum health standards natin. Kasama na dito yung susuot ng mga face mask, mga kung ano pang mga kits no, na gagamitin nila. Nabanggit nito na may isa ng civic group ang nagpahayag ng kahandaan na tumulong sa disinfection ng mga eskwelahan. Na ang Lions Club yata ay tutulong sa ating mga paaralan, sa ating kagawaran, para sa ganon may disinfect yung mga eskwelahan natin sa pamamagitan ng paggamit ng mga parka. Ito po yung tinitignan natin, yung cooperation po ng pribadong sektor dito sa effort natin. At kasabay ng unang araw ng enrollment, inilunsad ng DepEd ang offline balik eskwela at brigada eskwela. At ayon kay Mateo, gagamitin nila ang social media para masagot ang lahat ng mga katanungan kaugnay sa muling pagsisimula ng mga klase. Nabanggit nito na nagtalaga na sila ng hotline sa lahat ng school divisions para sagutin ang mga katanungan ng mga magulang. Ito ay bahagi ng tinatawag na new normal sa kagawaran. Meron na rin po tayo mga hotline sa bawat regions and divisions. Kung sakasakaling may katanungan sila, pwede po silang dumulog sa mga numbers na yon. At saka po doon sa ating mga Twitter account, Messenger, Facebook, and so on. At kung talagang kakailanganin dahil sa kakapusan ng teknolohiya sa ilang lugar, handa ang DepEd na magtalaga ng kahit skeletal force para sagutin ang mga katanungan ng mga magulang para sa enrollment ng kanilang anak. Pero as much as possible nga po, ina-avoid natin yung face-to-face. Pero totoo, under our Department Memorandum 54, Series of 2020, pwede naman yung skeletal force kasi alinsunod yan doon sa memorandum circular ng Civil Service Commission at ng Interagency Task Force. No? Kasi hindi naman pare-pareho yung risk severity categories. No? Halimbawa po doon sa Batanes, hindi naman po kasing bigat ng challenges nila katulad dito. Nabanggit naman ni Education Secretary Leonor Briones, maganda ang turnout ng unang araw ng enrollment kahit hindi pa lubos na napapagdesisyunan ang mga pamamaraan ng pagtuturo at pag-aaral sa new normal na panahon ngayon. Ang dami na 1.4 million na ang mga kabataan na nag-indicate na gusto nilang bumalik sa ating school system. Ito ay nagpapakita na yung central value para sa hindi nakarinig sa sinabi ko kanina, ang pinaka-importanting value sa atin sa mga Pilipino ay ang value ng edukasyon. We really value education. We hold it high, perhaps highest in priority, lalo na where our children are concerned. At sabi nga natin na ang mag-decide kung magpapasok ba ang mga bata o hindi
ay ang parents dahil they know best and the learners themselves. And obviously, the turnout for first day of formal enrollment, pero mayroon ng ang dami-daming pre-formal enrollment na nagpalista, obviously shows that the parents have decided. The parents have spoken, the learners have spoken, and we humbly obey and we humbly follow. Janice Cosio, Radyo Inquirer, Nueva Leventa, Bayan Nagtatanong, mamaya nag-uusisa.